Hi, kamusta kamo tanan? Ngalan ko si Adrian Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot tawag siya Cedra Bois Eau de Parfum Iya Ka Mansera. Na, ti anong bot hambalon sing Cedra Bois? French na siya for citron wood. Na, kumbaga, prutas nga aslom kag kahoy. Amo na siyang masimutan mo pero hindi siya aslom. Kung spray mo siya sa imo, masimutan mo dayon lemon nga panyam is na lemon candy. Tamis kaayo nga lemon, amo nang masimutan mo sa sugod. Tapos masimutan mo dayon ang kahoy. Kag ano lang gid saya nang hindi siya kusog, no? Hindi siya kusog nga pahamot kung simutan mo siya. Nami lang gid saya pampresko. Anong iya nga mga nota? For the top, we have lemon, blackcurrant, bergamot, kag spicy notes to. Masimutan mo gid ang lemon. For the mid, we have fruity notes, patchouli, kag jasmine. So, tamis na siya kay kadamo sing prutas. For the base, we have cedar, leather, sandalwood, vanilla, musk, kag oak moss. No? So, masimutan mo lang jutay nga leather, tapos masimutan mo din ang mga kahoy, nga cedar, kag sandalwood, tapos smooth siya, kami ara siya vanilla. So, ang angay temperatura nga suksukon mo siya is between 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius o kung 70 degrees Fahrenheit to 90 degrees Fahrenheit. Pang aga ni siya, pang init na kung ginot sa gwa namin isa suksukon. Kag kung ga-ehersisyo ka, namin minan siya nga pahamot suksukon pagto sa gym. Amo lang na. Kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Like and subscribe. Tapos kung may mga pahamot ka mga gusto nyo akong istorya, pabalaan nyo lang ko sa comment section. So, daso naman. Bye-bye!